Good morning sa atin lahat mga kaspero. Isang pagpalang umaga. Time check natin. Mag-aalas 8 ng umaga. At ngayon may plano kami ni Master Danny na mag-dive. Dahil merong mga bait na pwedeng makahuli tayo ng mga pelagic. Kaya mag-gear up na ako mga kaspero. So medyo okay na yung pakiramdam natin. Makarest tayo ng maayos. Kaya good na makapaghabol tayo ng mga bait. Dahil sobrang bibilis ng mga bait. At syempre, yung gagamitin nating pana, itong patos pa rin. Ayan. Yung invert natin na patos, yung gamit. Ayan. Ayan. So, bali, ito nga pala ay 110 cm or centimeter mga kaspero. At roller ito dati, single roller. So, ginawa ko, kinonvert ko siya as invert. Ayan, pinalitan natin ng head at saka yung barrel. So yung barrel natin is nasa 120 cm na ito mga kaspero. Kaya medyo humaba ng kaunti at saka in-upgrade natin dahil sa tagal na rin ng pana na ito at napakaraming mamaw na yung nahuli. Kaya tingnan natin kung ano yung madadali natin ngayong araw. Sana makapag-pelagic tayo. So samahan nyo kami at sana swertihin tayo. Let's go! Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Unang pelagic ngayong araw, tangigi agad yung nagpakita. Good size na ito mga kaspero. Ang problema lang, medyo mailap. At ito, yung kadalasang nangyayari sa ating mga kaspero. Yung tipong nagpapahabol yung isda. Kaya nag-iinganyo tayo, nahahabulin. Pero wala na pala tayong hangin. Kaya advice ko sa mga kaspero, huwag tayong magpalinlang dito sa mga pelagic. Walang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo! At habang minamasdan ko itong mga bait, itong mga sardines na parang hindi mapakali, kaya bumaba ako at naghintay. Pero hindi ako nag-aambush dito mga kaspero, gawa ng mahirap mag-ambush dahil medyo malalim itong spot. Kaya tamang hintay lang tayo. At dahil may kalabuan yung tubig, hindi ko napansin, dumaan na pala itong good size na tangigi. Kaya hinabol ko at tinira. Buti na lang tinamaan at napakaganda pa ng pagkatama natin sa isdang ito. Kaya ito yung first fish of the day natin, isang pelagic na tangigi special. Sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, hindi lang content, may puso.
pagka-secured nga ng ating unang King Mac, bumaba ulit ako dahil nakita ko na hindi mapakali yung mga bait. Meron palang naghahabol sa kanya. Eto, napakaamong tangiti kaya hindi ko na pinalagpas at ginandahan ko yung pagkatama ng King Mac para walang kawala mga kaspero. Dahil naka-double barb tayo na Salvi Marshaft. Ayan, galing yan kay Cursis Spearmaster o kay Sir Abraham Ben Carl Piolde. Kaya shoutout sa iyo, sir. God bless. Sulit talaga yung mga items mo. Kaya sa ating mga kaspero dyan, kung gusto nyong bumili ng mga magagandang klaseng gamit sa pamamana, game nyo na si Sir Abraham dahil kompleto yan mga kaspero. At ayan, hayaan muna natin na ma-reel out yung tali natin para hindi mapersa yung laman dahil pag pinersa natin lumalaki yung sugat. Kaya sa time na to, kung napapansin nyo, napakaliit ng sugat dahil hindi ko siya pinersa mga kaspero. Paldo, yung mga King Mac na napana ko halos 7 to 8 kilos bawat isa, kaya panalo na yung mga huli natin. Another draft after ma-secured yung King Mac. Dahil nasa taas pa lang ako, nakita ko na etong malaking tangigi ulit na napakaamo at sumusunod doon sa mga sardines. Kaya hinabol ko na at tinira. At ayun, napakaganda na naman ang pagkatama natin dito mga kaspero. Talagang panalo dahil nakalak yung dalawang flapper natin. Kaya walang kawala talaga itong King Mac na to. At this time, nakapana si Master Danny ng tangigi din. Medyo malapit ng matanggal. Kaya tinawag niya ako para may second shot. Pero 50-50 na rin itong isda na ito. Kahit makawala, mamatay na rin ito mga kaspero. Pero dito na tayo sa secured. Kaya hindi na natin pinalagpas. Second shot na natin para makuha na itong tangiging napana ni Master Danny mga kaspero. May respeto para sa kalikasan. Panalo. Sutak kita. Dali. Panalo dahil nakuha na natin yung King Mac na napana ni Master Danny. Meron na naman akong nakita na isang barakuda. Ito yung Great Barracuda. Medyo may kakulitan itong isda na ito mga kaspero. Dahil yun nga, pag hinahabol ko, bumibilis bigla. Kaya dinahandahan ko. At saka ginamitan ko ng technique na squid sign. Kaya ayun, medyo bumagal. At tinira ko. Medyo long distance nga yung pagkatira natin. Pero natamaan pa rin natin sa sulit na part. Medyo napabuntot. Pero walang kawala dahil nasa gitna ng katawan tinamaan. Kaya paldo sa huli ngayong araw mga kaspero. Natutong sumisid mag-isa. Walang alerta. Panata. Panalang lakas ng loob. Laban sa agos. Laban sa Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat Pag siniswerte nga naman tayo, isda na talaga yung lumalapit sa atin. Kaya ayan, sapol na sapol mga kaspero. Tangigi ulit, nasa 7 kilos. Kaya panalo na talaga.
itong spot pag merong mga bait. YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabi naman sa ilalim ng araw. One breath, one dive, one shot. Gabi naman. Eto yung grabe mga kaspero. Ilang piraso yung mga kingmak na lumapit sa atin. Pero yung pinili ko itong mas malaki. Kaya nung tinira ko, sapol mga kaspero. Talagang hinila yung tali natin. Yung gamit kong pana. Eto kay Bro Hector. O kay The Lost Explorer. Yan, support natin yung YouTube channel niya. And of course, ayan, nung nasa taas na tayo, hinila ko ng malakas mga kaspero. Hinayaan ko lang ito. Hindi kalaunan, hindi bilan, natanggal mga kaspero. Sayang. Sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Ayan, go home na kami. At ayan yung mga kingmak. 1, 2, ayan yung sa akin. Gabi naman sa ilalim ng 3, araw. diba? One breath, one And dive, that one one. Parulag ko akon. What's that? Hindi lang konti, Amari, si Perch. may puso. Apat lang.